Rebecca. Rebecca, sorry. Hindi dahil sa kasagasan ng ulo ko. Hindi ka makiis. Shermaine, hindi ako may kasalanan dito. Wala kang kasalanan. Niligtas mo pa nga ako eh. Ako na dapat yung kukunin ng aswang, pero pinaligtas mo ko. Salamat kasi niligtas mo ko. Hindi ko ma-imagine kung gaano kahirap pinagdaanan mo para lang iligtas ako. Salamat, Kuya Juan, Kuya Asun. Kundi dahil sa inyo, hindi maliligtas si Rebecca. Marami po salamat. Utang ko yung buhay ko po sa inyo. Wala yun. Ang importante, ayos na kayo. Wala na aswang. At mati na rin kayo. Rebecca, nagkamali ako. Akala ko noon, ikaw ang dahilan kung bakit wala akong daddy. Kung bakit wala akong kakampi. Pero yun pala. Ikaw mismo yung kakampi ko. Hindi mo pala ako pababayaan. Ako rin, Shermaine. Nagkamali ako ng pagkakakilala ko sa'yo. Ang akala ko wala akong aasahan sa'yo. Akala ko puro arte lang ang alam mo. Pero matapang ka pala. Hindi mo ako iniwan. Ikaw mismo gumawa ng paraan para lang maligtas ako. Salamat talaga. Rebecca, Shermaine, pwede ba ako makiusap sa inyo? Pwede bang isikreto na lang natin kung ano yung totoong nangyari at kung ano yung totoong pagkatao ko? Iniingatan ko kasi ang Bacala Cruz eh. Delikado kasi kapag nalaman ng mga aswang kung sino ang tagbantay. At baka pati kayo malagay sa panganib. Naintindihan po namin. Huwag po kayong mag-alala. Kami na po bahala gumawa ng kwento kung ba't nawala si Rebecca. Kuya Juan, Kuya Asyong, maraming salamat po ulit, ha? Sana po marami pa kayong matulungan. Huwag kayong mag-alala. Basta pag may nanggulo ulit sa inyo, aswang, tawagan niyo lang kami. Mag-ingat kayo lagi, ah. Huwag na mag-aaway. Hmm? Opo. Salamat po. Ma! Ma, si Rebecca! Ready? Ma? Best friend, mabuti na lang. Nag-aayos na yung magkapatid na Sherwin at Rebecca, no? Oo nga eh. Alam mo sa pangyayaring yun, at least mas nakilala lang isa't isa bilang magkapatid. Minsan kasi, yung inaakala natin na masama, hindi naman pala. Tulad nga ng sabi sa akin ni Padre Sito dati, masama nang husga ng kapwa. Gaya ng bata ko, yung tao dyan sa lugar namin, nasigaan agad nila ako na masama akong tao, na masama akong bata. Hindi mo lang ako binigyan ng pagkakataon na pakilala ko yung sarili ko. Ibig sabihin, best friend, pag binigyan mo ng chance na makilala isang tao, pwede ka okay naman pala. Oo! Eh, minsan nga kung sino yung pinaka iniisip mo, pinakakaaway mo, pinakasalbahay sa buhay mo, siya pa yung nagiging kaibigan mo. Nagta-target shooting ka ba? Kasi ako, matagal ko nang gustong gawin yon. Sana next time, dalhin mo ako doon. Or if you want... Shut up. Alam mo, wala naman sinsang sinasabi mo eh. Dapat sa ito mahimik. Dahil wala kang kwenta. Si Hitler, best friend. Tingin mo ba mabuti yun? Tingin mo ba pwede maging kaibigan yun? Nakawa, best friend. Hmm. Ano? Hindi ka man lang ba lalaban? Hindi mo man lang ba ako sasagutin? Bakit tayo mong lumaban? Kasi anak ka ng dilim. Malabo yun. Bukulo ang dugo ko dyan.